Umakyat na sa halos kalahating bilyong pisong halaga ng mga pananim ang nasira ng mainit na panahon sa Cotabato. Sa Bohol naman, nagsimula ng mag-ani ang mga magsasaka maagang nakapagtanim. Makibalita tayo kay Lala Roque. Kabi-kabila ngayon ang pag-aani sa Bohol sa gitna ng mainit na panahon na nararanasan doon sa bayan ng Carmen. Ilang magsasaka ang may magandang ani dahil maaga silang nakapagtanim. Maaga kami nakapagtanim kasi maaga ang ulan. Yung iba, late nakapagtanim kasi nasunog yung palay nila. Pero may ilan naman na hindi pinalad, gaya ng mga sakahan sa Sikatuna, Batuan, Carmen, Sierra Bulyones at Pilar, kung saan inabutan ng matinding init bunsod ng El Nino ang mga sakahan. Dahil dyan, nagkabitak-bitak ang mga sakahan at nasulog na ang mga palayan. Problema ngayon ng mga magsasaka kung paano nila isasalba ang kanilang mga pananim. Sa Cotabato naman, umakat na sa halos kalahating bilyong pisong halaga ng mga pananim ang nasira ng matinding init. Una nang nagdeklara ng state of calamity ang mga bayan ng Pikit, Alyosan, Mlang at Alamada. At ayon sa mga otoridad, posibleng madagdagan pa ito sa mga susunod na linggo. Patuloy naman ang pamamahagi ng tulong ng Cotabato PDRRMC at Cotabato LGU sa mga magsasaka. Magbibigay rin ng binhi ng mais at palay ang lokal na pamahalaan ng probinsya sa mga magsasaka pagpasok ng tag-ulan. Bukod sa mga pananim, apektado rin ng mainit na panahon ang mga alagang hayop. Sa Ilocos Norte, ilang alagang baka na ang nangamatay dahil sa sobrang init. Para maiwasan ang pagkamatay ng mga alaga, inaagahan na raw ng mga magsasaka ang pagpapastol sa kanila at regular din ang pagpapainom ng tubig sa mga hayop. Lala Roque, GMA News.